Tapos na. Magandang hapon mga ka-alright, at ito January 11 mga ka-alright, at naka-ready na po yung aming mga gamit. Ayan, yung mga bag, at siyempre sama ko yung bunso ko at si Mrs. Sama namin sa Bicol kasi nahihirapan siya rito, walang mag-asikaso. Minsan hindi niya maigalaw yung dalawang balikat niya. Kaya habang doon naman si mama, may makakapag-alalay. At least nandun din ako, nag-vlog. At yung panganay ko, di ko maisama, nag-aaral. Nag-iwan din sa tiya niya. Kaya mga ka-alright. At ito, inaantay lang namin si Bayaw. Pupunta lang dito. Hindi ko alam kung magkakasa yung mga bagahe namin doon sa likod ng kotse. Kasi maliit lang. Kaya mga ka-alright. Ayan. At salamat po sa pagsubaybay nyo sa aming Team Pahuway. Yan, nalalagay ko yan ulit vlog. Yan, salamat po sa inyong lahat mga ka-alright. Ayan, at ito naman, patungo na tayo ng Bicol. At mag-uumpisa na naman ng sapalaran ng mga ka-Team Pahuway. Yan, sana po patuloy kayo magsubaybay sa mga ganapan sa aming mga project. Yan, ng buong Team Pahuway mga ka-alright. At yun nga, pagbalik namin kay Mary yung namin gagawin. Hindi naman kalakihan, pero yun nga lang, at medyo may kababaan pa yung budget. At ayun, siguro bahala na, magawa lang ng paraan pagdating doon mga ka-alright. Ayan, at samahan nyo kami sa biyaheng ito patong Bicol, Kamsor mga ka-alright. Yan. Let's go! Alright, andito na kami sa may kawayan. Dito kami nag-exit ni Bayaw kasi traffic dun sa Marilao. Ayan, kasama ko yung bunso ko, misis ko, at saka si mama. Ayan, nagpagas lang si Bayaw, full tank. Dito kami mag-exit sa may kawayan. Ayan mga ka-alright. Kawayan exit. Exit tayo. Nandito tayo sa SLEX. Silangan exit. Santo Tomas, kanan. Kanan ba tayo? Kanan ba? Oo, kanan. Alright, Santo Tomas na tayo mga ka-alright. Ang bilis ng biyahe. Yo mga ka-alright, nandito na tayo sa crossing ng ng Padait at Panaga. Meron din naman na daan doon sa Padait, Tunaga na yung Maharlika Highway yun. Yung pinakang talaga na matagal na kalsada, Maharlika Highway. Ito kasi Quirino Highway ito, bago lang to nung mga malipas na panahon. Ito yung ginawang shortcut papuntang Naga. Ang labas ito ay Sipupot. Yan mga ka-alright. Ayan. Pahinga muna si Bayaw sa pag-drive. Yan. Di ako tumagal kanina sa pag-drive kasi naduduling ako dun sa salamin. Pag
may salubong yun, hindi ko makakita yung daan. Kaya sabi ko, ikaw na yung mag-drive. Yan. Alright. Yan, Pasipukot. Labas, Panaga. Tapos doon sa kabila, yung ano, yung papuntang Dait, mga kaurait. Wala na. Good morning mga kaurait, at ito 2:30. Nakarating tayo sa ano, sa lugar ni Insan. Tapos ay si Alright. Yo, good morning mga kaurait. Yan, at ito, at dito kami muna nag-stop over sa pinsang ko. Yan, kay Insan Ronilo Canaria. Ayan. Stop over muna kami rito. At nagpaliwanag kami. Mating kami 2:35 kanina, madaling araw. Yan, at pahinga. At agad na inaskaso ni Insan, nagkape. Yan. At ito, nagluto si Insan, nagsaing at nagbilin tinapa. Yan, para almusal. Mga kaurait. Ayan, at mamaya papasyalan namin yung bahay namin. Yan. Siguro sira-sira na mga kaurait kasi matagal lang walang nakatira. Ayan, at yan din yung matagal ko nang pinapangarap dati na mapaayos ko, kaso hindi tayo magkaroon ng extra pera para pampaayos dyan mga kaurait. Kaya yun, at napabayaan. Siguro mga bulok na siguro yung mga pangitaas. Dito kami nag-stop over kay Pinsan. Kasi pagdating doon, wala kaming matutuluyan doon sa bahay. Sira-sira po mga kaurait. Ayan. At abang-abang po kayo dyan sa ano, sa makikita nyo yung ano namin, yung lupang sinilangan na tirahan namin nung maliliit pa kami mga kaurait. Ayan mga kaurait, dito nga po si Insan at abalang-abala. Ayan, nagpe-prepare ng almusal. Ayan, nilutuan niya ng almusal yung kanyang mga anak. Ayan, kasi papasok po sa school. Ayan. Nagbili po siya ng tinapa. Ayan o. Sarap nito. Almusal po. Ayan, mga kaurait. Ayan, busy si Insan. Ayan. Shoutout mo yung pinsan mo nga sa Rebisto. Romeo Canaria, pinsan mo yun. Taga Pagsanghan. Oo. Pinsan mo yun, lahat ng Canaria sa Pagsanghan. Ayan, alright. Ayan, Romeo. Ito yung pinsan mo. Pagsanghan Bason. Pagsanghan Bason. Yan na yan. Sa may tulay. Doon sila, nakatira. May kay Kaladado. Kinikito nga kita doon eh. Ayaw niya maniwala na may pinsan akong Canaria. Ayan. Alright. Ayan, Chak, mapapanood mo to. Ayan, dito kami sa bahay na ngayon. Dito sa Makugon. Labo, Camarines Norte. Dito kami nag-stop over ni Bayaw. Ayan, at papasyal din kami sa bahay mamaya. At doon sa, sa Camposan to. Tatay ko. Daan na rin kami. Kapagpirik ng kandila, mga kaurait. Yo mga kaurait, ito hinain na nga ni Insan. Ayan o. Kaso nga lang si Bayaw ay tulog pa. Ayan, ayaw mo natin magpahinga. Tayo ay kakain na, mauna na tayo. Yung asawa ko mamaya pa kasi before inom muna ng gamot bago kumain mga kaurait. 30 minutes pa yun bago kumain. Ayan, almusal na natin. Itlog. Yan. Tapos kalahating din na palang kunin. Hindi na naman kainin natin. Alright. Ayan ma. Oh, kaya si mama nakarating dito sa sa lugar namin. Yan mga kaurait. Yo, good morning! Yan, dito na po kami sa lugar namin. Yan, malapit na kami sa bahay. Alright. Gasolina, no? Ayun, no? Nakatayo. Malapit.
Yo mga ka-alright, ito. Andito na nga tayo sa lupang sinilangan natin. Hawi! Sino ba kayo? Bete! Alright. So mga ka-alright, ito na nga po ang itsura ng bahay namin after 7 years na hindi ko pagpunta. So mga ka-alright, ito na nga po ang itsura ng bahay namin after 7 years na hindi ko pagpunta. Nung uli punta ko rito, may bubong pa to. Ay, bumagsak na po ito at gawa mo Bumagsak na, nabulok. Ayan. Siyempre, pinanggatong na yan, siyempre. Din pa yan, bulok na. Yan, mga ka-alright. Yan, hindi natin magastusan kasi wala tayong panggastos. Yan, mga ka-alright. Yan. Dahil, yan, napaisa-isa natin yan. Katas ng ano natin yan, pahinanti dati. Tapos yung pagtrabaho natin sa Rebisco. Yan, mga ka-alright. Kahoy na nga. Mga ka-alright, at ito, dito tayo sa Campo Santo kung saan nilibing ang aming yumaong tatay. At sa napakatagal nating di naka-ano rito. At mag-isil tayo ng kandila. Almost 7 years kasi tayo hindi nakapasyal dito mga ka-alright. Ayan, at hanapin natin kung saan banda rito. Ayan, at wala na yung palatandaan natin. Ayan mga ka-alright. Alam ko dito ang daan nun eh. Ayan. Yo. Ayan, siyempre si Daisy saka si Mama nasa huli. Medyo maglakad kasi medyo may bagal na. Ayan. Dito tayo sa dulo. Dun tayo, dun. Sa mga matataas na yun. Nasa ilalim si Papa Ron. Ayan mga ka-alright. Ayan. Ito kasi pinagtatanggal na yung iba. Kasi ginagawang ganun patong-patong na lang. Ayan. Kaya pinagigiba na. Lilipat na nun iba siguro sa kabila. Simenteryo. May isang simenteryo kasi sa kabila. Ayan. At ito. Tingnan natin mga ka-alright. Yan. Napaka pagdamdamin po yung ganito. Punta tayo sa puntod ng ating yumaong minamahal ng mga magulang. Yan. Mga ka-alright. At ito nga, makikita nyo kung ano na pansyong ng ang tatay ko. Yan. Dito po yun banda mga ka-alright. Yan. May pangalan po yun. Yan. Dito. Yan. Dito po siya. Ito po. Ito po yung ng tatay ko. Ayan. Dito po. Ayan. Ito man. Ayan. Bilisan po natin. Ayan. Alright. Ayan. At pripusinda si kuya. Pagbigyan natin. Linisan daw. Ayan. Nandito na yung apong bunso na makulit. Ayan, nabisita ka. Ano nito ito? Ayan. Papa, I miss you. Mapapansin niyo po, wala pong lapida yung sa tatay ko. Kasi halos kapos-kapos po kami sa pa natin mapagawan. At baka ngayon katapusan pag nagkaroon tayo ng konting budget. Balikan natin at palagyan natin ang lapida mga ka-alright. Ayan. At magkano ang lapida po? 2,000 kasama na kabit? Dito po yung marmol. Dito po yun. Ayan. At mga ka-alright, lagyan lang natin ng stand tong ko. Ayan. Para kitang-kita. Lagyan mo na ng stand mga ka-alright. At binibisita naman yan ng mga
ng mga kapatid ng nanay ko rito sa Awitan. Yan. Kaya po at magsisindik kami ng kandila para sa aking tatay. Yan. Alright, ayan po mga ka... Alright, ito at ayan. Nakapag-pray tayo. Ayan, pagtirik ng kandila. Ayan, at salamat po sa panonood nyo po hanggang sa matapos ang vlog na to. Ayan. At maraming salamat po sa lahat na sumuporta. Sa lahat po na hindi nag-skip ng ads. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At nawa po ay patuloy pa tayo na sumuporta. Yan. At ang kay Bayaw, Kuya Noli Vlog, at sa amin pong buong team Pahuway mga ka-alright. Yan, sana huwag kayong bumitiw sa pagsuporta. Ayan, at natunghayin niyo naman po ang yan ang aking buhay. Yan. Yan sa probinsya. Yun na lang natitirang ari-arian namin. Hollow block na lang na nakatayo mga ka-alright. Yan. Para-paras lang naman po tayong mahirap. Nagtsatsaga lang po, nagbabakasakali tayo kahit pa paano. Yan. Sa pamagitan ng pagtulong sa kapwa, kapagpasaya tayo ng kapwa natin. Yan mga ka-alright. Yan. Patuloy po kayong sumuporta para marami pa tayong mapasayang kapwa natin. Yan mga ka-alright. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat.